regalo mo sa akin? Oo, Mahal-mahal din ito. mabait kang bata eh. Lagi ka naglilinis dito. Uy, seryoso baka naman pinaprank po ako. Deserve mo yan. Keep up the good work, bro. Hindi na ako lalabas na ito, buddy. This video is sponsored by Drew, Happiness in One Bite. Nag-offer sila ng breads and pastries like cookies, zucchini bread, cheesecakes, at iba't iba pa. You can check out our Instagram page and you can also contact the number below to place your order. Have a great iba pa. Uy! Salamat, Drews! Dahil kayo ang pinakaunang sponsor, titikman ko to. Soft and chewy! Mga kabigote, back at it again with another video. Ngayon ay magpo-focus tayo sa unboxing. Ano nga bang i-unbox natin? Itong Xbox, tsaka itong pinili kong damit. Ewan ko kung maganda siya eh. Tingnan natin. First, let's define what is Xbox. Ang Xbox ay isang game console na na-discover or fully owned by Microsoft na naimbento sa Washington, D.C. sa United States. At ang kanyang date release ay November 15, 2001 at nag-air na siya ng almost 18 years. Sa sobrang tagal na ay familiar ka sa game console. Tsaka iba't ibang brand nito. Meron yung Xbox na i-unbox natin. Tsaka yung PlayStation na own naman is Sony. Ewan ko kung anong mas sikat eh. Kasi ngayon pa lang din ako namumulat sa game industry. Well, makikita natin pag tumagal. Kung nalaro ang Xbox mga kabigote ay sa hulog piso. Siguro familiar naman kayo siguro nung bata-bata kayo. Yung hulog piso ngayon na pag naghulog ka ng piso, meron kang 3 minutes na oras para laruin. Ang lagi ko nilalaro doon is yung God of War, tsaka Tekken, Need for Speed, Asphalt, basta marami. Na-addict din ako nun. Pero ngayon, pagkaalam ko wala na yun kasi napalitan na ng piso net tsaka pinagbabawal na rin ng ating gobyerno kasi yung mga bata isla na-addict, alas di na umuwi, nagka-ating class. Pero sana mabalik, no? Mga kabigote, baka nagtataka kayo kung anong Xbox ang i-unbox natin. Baka sabihin nyo yung full set na. Hindi mga kabigote. Ito yung joystick na lang. In-explain ko na rin para kahit paano mabigyan kayo ng idea kung ano ang Xbox. Kasi wala pa tayong budget mga bigote. Malay mo, after 5 years, makakabili na tayo ng sarili natin. Ito mga kabigote sa PC, sa NBA 2K. Kasi nahihirapan akong maglaro sa keyboard eh. Lagi akong natatalo. Tsaka try ko rin yung career mode doon. Try kong i-livestream kung malupit. Gagawa tayo ng sarili nating character. Unboxing time! Bigote, sa napapanood ko kasi mga unboxing, may ginagamit silang kutsilyo. Yung gagamitin natin mga bigote pangalan ng sibuyas. Napasa tayong budget, low budget, unboxing low budget. So yung mga bigote yung napili ko is color gray. Kasi ito lang yung available eh. Saan natin? Meron siyang kabigote wire para isasaksak sa PC. Goods naman siya.
complete button. Merong Y, X, A, B, start, back. Good siya mga kabigote. May bago pa, may China. Makikita niyo mga kabigote yung seal niya. Hindi ko alam kung paano makita ang legit eh. Pero pagkaalam ko legit. Hindi mo tayo siguro nabobos. Try natin mamaya yung talagang pinaka the best. Kung anong nangyayari. Kung gagana ba siya or... Ewan. Pero yung pagkaalam ko meron yung ibang mga controller na kailangan ng battery sa likod. Pero dito hindi na kailangan. Sa mga tropa ko, kala Josh at kala Mark, alam ko kung may battery sa kanila eh, pagkaalam ko meron. Shoutout pala sa kanila. Ngayon, nakita nyo na mga kabigote, yun. First time ko kasi mag-unbox, di ko alam kung paano mag-unbox. Okay. Pangalawa natin mga kabigote ay ito yung damit. Ewan ko kung ano eh, ito Warriors 2. Kay Kevin Durant. Eh wala na siya sa Warriors ngayon. Nasa Brooklyn Nets na. Kaya siguro binenta ng may-ari. Hindi na masusunod. Yun. Kung ano ng tela niya. Kevin Durant. So ayun mga kabigote, dyan na natatapos ang ating unboxing na walang kwenta. Okay, meron kayong natutunan. Sa ulitin, I'm out. A few minutes later. Bigote, itatry na natin siya sa PC natin. Kung gumagana nga ba talaga siya. Or baka na-scam tayo. Oops, nakita nyo, umilaw oh. Sign of life. Kulay green. Color green, yun oh. Try nating pindutin. Oh, yes sir. Gumagana nga siya. Legit mga kabigote. Try natin yung quick game tayo. Yun, pwede mga kabigote. Pet body.